guys, nandito tayo ngayon sa aming kusina. So, ngayon, parang biglaang vlog lang to. Gusto ko pong i-share sa inyo paano gumawa ng healthy Shanghai. So, these are the ingredients. Ayan, ground pork, 1/4. This is a pechay na chinap and malunggay. Then, potato, mince, actually, chopped mince. And, onion, chopped mince also. And then, medyo super duper mince, chopped na garlic. We need a cooking oil, frying oil, mantika. Guys, for additional, I put some chili, of course, a Shanghai wrapper sa palengke na bibili para mas fresh. Ayaw na siya, ayaw na gulay. Tanggalin na natin. And ayaw natin natin siya. So my hand is clean. And we will put this. So shoot natin siya. Ayan. And then the garlic. Then the potato. Actually, ito yung napapagod ko. Well, it's my choice. I put this. So I like the chili. Let's mix now. Let's fresh. So how do we try my next? Until wash ko mix na siya. And so Na siya, guys. Kung ganyan na yung ayos niya, ganyan na yung itsura niya, well mix na siya. So, it's time to wrap it. Siya best, nalagay ko na siya, hindi ko napakita kung paano ko siya nilagay. Ito siya best! Ito na siya, ito yung gusto kong ma-achieve na color. Itong medyo golden brown, actually brown, golden brown, and brown. Kita mo yung laman niya, so didrain natin siya here. So guys, let's have some taste test. Sana ito yung walang chili kasi hindi ako ganun kahilig sa chili, so dip and try mo natin without ketchup. So, oh my god. Pis, ang sarap niya. Masarap siya, promise. Super healthy. Yes. Oh my god, nakuha ko yung may chili. And ito yung with ketchup. Ang sarap ng ketchup. I love the ketchup. It's so crunchy. And hi Barbie. Hi Barbie. Ganda ni Barbie, oh. Para siyang may damit. So, ayan. So, masarap siya, bes. Healthy, delicious, and hands up. So, hope you like this video, guys. And if you like this video, just click the thumbs up below. Share nyo rin tong video na to para may share nyo sa mga friends, sa families, and magawa nyo to sa mga anak nyo na hindi kumakain ng gulay, of course. Siyempre, pag nakita nilang Shanghai, excited sila. Pero, hindi nila alam, may vegetable sa loob. Best, of course, huwag mong kakalimutang mag-subscribe sa aking channel. Barbie, gusto mo? Sorry. Wow! Sarap. Sarap. Kiss mo ako. Sarap. Kiss. Sana guys, nakatulong ako. And itry nyo to. Itry nyo to sa mga anak nyo, sa friends nyo, sa kapatid nyo, sa mga kakilala nyo hindi kumakain ng gulay. And si Barbie umakata ng lamesa. Hindi kumakain ng gulay. Parang pakain nyo sila ng gulay. Sobrang healthy na Shanghai. So, kung ayaw nyo ng pork, you can also try fish. Basta, pagdating kasi sa Shanghai, atat agad ang mga bata dyan. So, Barbie makulit ko masyado. So, atat ang bata sa Shanghai. Si Barbie atat na rin dahil natikman niya masarap. So, atat ang mga bata sa Shanghai kaya hindi nila iisipin na may gulay yung Shanghai na gawa niya. And of course, it's delicious actually. It's super, super duper delicious. Kalimutan ko pala ipakita sa video kanina na nilagyan ko siya ng salt. Pinch of salt, of course. And
a pinch of ground pepper, and some magic sarap, besh. Syempre, konting magic sarap lang, pantansya lang sa kanilang dalawa. So, that's it guys. Try nyo to, promise, I swear, hindi kayo magsisisi. Maniwala kayo sa akin. Diba, Barbie? Diba? Mwah! So, that's it guys for today. Don't forget to follow me, Kelton Felix and Bianca O'Malley on their social media accounts. Bye! See you on my next video. Mwah! Mag-comment kayo sa comment box kung tinry nyo to and sabihin nyo sa akin kung anong kinalabasan. You can also change the ground pork into chicken. Yung chicken, pakuluan nyo na lang, chop nyo na lang. Tapos yun yung ihalo nyo, fish. So, pwede nyo siyang pag-eksperimentohan. So, para lang makakain nyo yung mga anak nyo, kapatid nyo, or kung sino mang hindi nyo, yung kilala nyo na hindi kumakain ng gulay. So, sabihin nyo sa akin kung ginawa nyo siya and kung masarap. Kung nasarapan kayo, kung okay siya. So, kung gumana siya, that's it.